Okay, sinigang na ulo-ulo. Ready. Iyahin natin ito. Mainit bagong luto. So yan. Uusok. So yung ating ulam ni Bossing. Ulam ni Bossing Corina. May isda. Sausawan. Ayan. Okra. Kamote. Talong. Yung bagoong, hindi ayaw niya. Tapos ito. Cilantro. May kamatis, patis. At yung isda, prito. Kain ng mga Ilocano. Tapos meron siyang sabaw. Pagkain ko na siya ng sabaw. Simple lang yan. Walang halo. Kamatis lang. Ayos na yan. Pero may higop-higop sila ng sabaw. Ha? Ayan, may ulo. Siyempre sa akin yung ulo. Okay, kain na. Sinibawang isda, sausawan, talong, nihaw, talbos kamote, okra, pritong isda, sausawan, sinabawan. Mangan, kain na, mga bossing. Mga boss, kain na. Kain na po. Kain na po mga bossing. Kain na.